Yung sa flooding po natin dito sa bayan ng Bacnotan, kung titignan po natin sa mga hazard map, sa MGB tsaka kay UP NOAA, talagang highly susceptible po sa flooding ang bayan ng Bacnotan. Yung isang cause po dito is si Baroro River nga po is mataas po yung volume niya. Si Baroro River po kasi is malawak ang catchment area po niya or yung watershed na nanggagaling pa sa San Gabriel and parts of Benguet. Kaya kahit po na mahina ang ulan dito sa may Bacnotan pero mataas po yung sa upland or upstream, talagang tataas po yung tubig sa Baroro River. Ngayon po, since mataas po si Baroro River, yung creek po natin kasi dito sa may Barangay Bacsil, through which yung buong waterways or drainage system natin dito sa may Barangay Nagsimbaanan, Poblasyon, Rawis, Nagsarbuan, doon po lahat lalabas sa Barangay Bacsil. Kung mataas po si Baroro River, sinasalubong po nung creek yung mataas na tubig. Kaya hindi po nakakapag-drain bagkus pumapasok pa po yung tubig ng Baroro River dito sa creek. Kaya mabilis po siyang magbaha sa ating urban barangay. And currently po sa isa pong cause natin na nakita is yung nga po yung Barangay Busawit po, yung particularly yung ating small water impounding system doon, yung Busawit Dam is na-damage po nung Bagyong Emong. Kaya instead of nagre-retain siya ng tubig, hino-hold niya muna, diretso po yung tubig from the hills or mountain area of Barangay Busawit, diretso po dun sa urban barangays na yun po yung pinakamababang areas po natin. Kaya mabilis pong tumaas yung tubig kanina. And also po kaninang umaga po, tiniming rin po na high tide kaninang umaga, between 8 to 10. Kaya mataas po yung tubig natin. Mabilis na tumaas. Ikwan kami. Actually, may dalawang project ng dredging. Which is yung una kasi is yung inuna lang na nagawa is dun sa may bandang Maragayap River. Which, tapos yung isa is yung dito sa may creek, sa may Nagsimbaanan, Bacsil. Which is yun yung susunod na naka-projects. Yung outlet po kasi or yung paglalabasan po ng drainage natin doon sa Bacnotan National High School is connected po siya doon sa may waterways or creek natin doon sa may Barangay Bacsil. Kaya kung mataas nga po yung tubig doon sa may Bacsil, Nagsimbaanan area, hindi po nakaka-flow yung tubig. And also, yung current na situation po ng mga drainage system natin and yung waterways po is hindi po sufficient yung size ng drainage system doon sa may Bacnotan National High School. And yung waterways po natin sa Poblasyon, Nagsimbaanan, Bacsil area is silted po. Pero kami naman po sa LGU is nag-conduct po ng study na talagang kailangan po i-increase yung capacity ng drainage system. Kaya nilagay po namin sa aming AIP na mag-establish ng major drainage system from that lowest point sa high school papunta po dun sa may bridge. Yun nga po, since limited lang din po yung resources and fund po ng LGU, ni-request po namin ito and other urban drainage projects sa national government agencies. Every year po nagre-request kami para lang po sana mapondohan kasi sobrang limited lang po talaga yung resources po namin sa LGU. I-add ko rin, madami din kasing mga illegal construction tulad nung mga, yun nga, maluluwang yan dati. Ngayon, nung nag-fund kami ng mga pinasyal namin, nag-drone shot kami, madami nang nag-encroach na mga pader, mga fence. Kaya yun din yung isang nagkukos na walang madaanan na tubig. Yung sa may naman po, pag dami ng mga business establishment at mga residential areas, kami naman po sa LGU is strictly ni-implement na po namin ngayon yung 3 meters legal easement sa mga waterways sa urban barangays. Kaya po kung magpapatayo po sila ng mga bahay nila, ina-actual inspection po namin na hindi po sila i-encroach doon sa may legal easement na 3 meters po. Kaya kahit magpatayo po sila ngayon, at present, talagang i-strictly enforce po namin yun para hindi po magkaroon ulit ng mga obstruction sa aming mga waterways. Tsaka may kami dito sa Bacnotan, may mga backfilling ordinance kami. Kaya ngayon, na-check na namin kung yung mga new establishment, bago sila magpatayo, tinitignan namin kung nabablock ba yung mga waterways. Tapos kung
yung mga waterways, kung saan nila ipupunta yung lalabasan na tubig from sa project nila.